let's share the blessing to our good neighborhood. So, mag-deliver na tayo mga kapaparts. At ako'y magdi-deliver na ang gata doon sa kapitbahay. Weng! Buenas! Delivery! So, nandito na tayo mga kapaparts sa kapitbahay upang i-deliver ang good morning mga kapaparts. Sa araw na ito ay magluto tayo ng ginataang inihaw na ulo ng blue marlin. Siyempre iluto natin yan, igata natin yan kasama ang paborito kong paku. So mga kapaparts, ito ang iluluto natin ngayon at saka madaming pechay. So tayo na mga kapaparts, samahan nyo ako, magluto tayo ng ginataang ulo ng malasugi. Ingredients natin nakahanda na. So the next step is we are ready to cook. So andito na yung gata. So let's start the fire. Ilagay ang gata. Ilunod na yung mga sangkap. Tanglat na pagkabangong tanglat. Ilunod na natin mga kapaparts. Ayan. So ugay-ugay lang mga kapaparts. Iluto muna natin yung mga sangkap upang lalabas talaga yung aroma. Bago natin ilunod ngayon ang inihaw na ulo na blue marlin. Ito na mga kapaparts, kumukulo na siya. So oras na para ilunod natin yung inihaw ulo ng malasugi, or ang tawag nila dito ay blue marlin. Itong kumulo for how many minutes? So takpan muna mga kapaparts at antayin mga 3 minutes. After ng 2 minutes and 58 seconds, subukan na natin buksan mga kapaparts. Ayan na siya mga kapaparts. So the next step is, aside from asin, maglagay tayo ng ganito, hipon, para pampalasa. Ayan, hipon mga kapaparts, sekreto upang lalong sasarap at babango ang ginataang nating ulo ng blue marlin. So next, ibuhos natin yung pinaka-espesong gata. Yan, pinaka-espesong gata mga kapaparts, para lalo siyang lalapot. Ayan, kumukulo na siya mga kapaparts. Ang isusunod po natin lilagay ngayon ay ang pako, ang paborito ni kapaparts, ang pako. Yan, ilunod na natin mga kapaparts yung pako. Napaka-espeso. Ngayon isusunod na naman natin yung isang sakong pechay. Ayan, pupuno natin yung pechay yan mga kapaparts. Ayan, napakadaming pechay, mas masarap. Dami no? Yan, masarap yung mga kapaparts. Tapos takpan lang ng sandali. Maya maya makita na natin ang ebidensya. Napakasarap yan mga kapaparts. Sigurado. So ayun na mga kapaparts,
Kumukulo na. At dito tayo, dito. Para makita-kita talaga yung ebidensya mga kapaparts. Ayan. Ang pechay kanina na kadami. Ngayon, nakita natin kunti na lang. Baliktad natin to. Ayan, lumalabas na yung mga ulo ng blue marlin. Ayan, mga kapaparts. At ito ay ready na upang tikman ulo ng blue marlin, na inihaw ulo ng blue marlin kasamang pechay at pako. So, luto na siya mga kapaparts. Takpan at patayin na ang apoy. And we taste it later. So, heto na siya mga kapaparts. Tikman na natin. Lutong probinsya, napakasarap. Dito sa probinsya wala nang sasarap pa kundi ito, mga gulay na may kasamang mga tuyong isda, kasi tuyong isda na lang talaga makapagtagal dito sa probinsya. Mga kapaparts, subukan yung luto, gata, pako, kasama ang pechay, kasama ang mga sangkap at ulo ng blue marlin. Talagang malambot ang mga buto. At masarap mga kapaparts. So thank you sa pagpapanood palagi dito sa Paparts Cooking Tutorial, sa Paparts Joke. Subscribe mga kapaparts. Thank you. Let's share the blessing to our good neighborhood. So mag-deliver na tayo mga kapaparts. At ako'y magdi-deliver na ang gata sa kapitbahay. Weng! Buenas! Itakya! Delivery! Wow. So, nandito na tayo mga kapaparts sa kapitbahay upang i-deliver. So, i-transfer natin dito mga kapaparts. Napakainit, napakasarap. Ramde. Oh. So, ese. So, ayan mga kapaparts. Deliver na. So, uwi na tayo. So, second deliver tayo mga kapaparts sa ibang kapitbahay na naman. Para matigman nila ang niluto natin. So, tayo na mag-deliver. Delivery. Gata kabesa de blue marlin kun mustas kun pechay pati paku. Yan, tapalanganin si ana kambya kita. Este es el tapadera. Carde volve lang sa lego lel kuano. At least yan yung ulam. Tapa.